What's up? Magandang araw. Ron nga pala ang inyong lingkod. At para sa ngayong araw, gagawa ako ng sandwich na pwedeng baunin ng aking misis. Sana magustuhan mo. Let's go! Sa paggawa ng egg sandwich, syempre kailangan natin ng chicken egg. Batihin lang o i-scramble. Maglagay ng cooking oil o mantika. At kapag mainit na, ilagay na ang scrambled egg. Sa pagluluto ng itlog, depende na sa inyo. Kapag luto na ang itlog, iset aside lang. Butter. At syempre, ang secret ingredients, onion at bell pepper. Maglagay rin ng black pepper o paminta. Toyo o soy sauce. Maglagay lang ng kaunti, pampalasa lang. Maglagay din ng seasoning. And mix well. At last but not the least, para sa secret ingredients natin, maglagay ng kaunting sugar. At kapag luto na, iset aside lang. I-ready ang tinapay na parang ganyan at maglagay ng butter sa isang side lang. Pagkalagay ng butter sa tinapay, isa lang ulit sa kawali, pero mas better kung may oven kayo sa bahay. At take note, sa pagluluto ng tinapay, mahinang apoy lang para maiwasan masunog. At kapag ganito na yung kulay, pwede na siyang ahunin.
At ito yung purpose kung bakit isang side lang yung nilagyan ko ng butter. Nilagyan ko ng cheese whiz yung kabilang side. At para mas lalong sumarap pa yung sandwich natin, yung kabilang side nilagyan ko ng mayonnaise. Naglagay din ako ng fresh tomato o kamatis. At syempre, ilagay na din natin yung mga naunang naluto natin. Ilagay ang scrambled egg. At ilagay na din natin ang secret ingredients, ginisang bell pepper and onion. Tapos na ang special sandwich natin, hatiin na lang sa gitna. At syempre, para mas special, nagprito na rin ako ng potato o patatas. Kailangang ilagay sa natural na patatas, asin lang, sapat na. At ayun, isang nakakabusog na araw na naman to. Ako po si Rondi na naniniwala sa kasabihan. Kung mahal mo, ipagluto mo. Please like, share, and subscribe. Let's go!